Hello, hello, hello. Sound check. Happy ulit. Shoutout kaya ka. Ellie Fernando, ayun, shoutout. Ronel, Ronel, salamat. Ronel Santos, wala. Wala lang na akong mag-live kanina. Agli mo apong tsura niya, isang kemoin ka na akong kaya. Ano kami niya? Sulo. Blessings sa akin. Maraming jacket si Eddie. Eddie. Walang. Ellie, ma'am, Ellie, mag-jacket na po kayo.
Ayan, Ma'am May, shoutout sa'yo Ma'am May, saglit lang, ini ina inaano ko muna 'to, yung live ko ayaw mag-on, luluto. Wait lang, shoutout po sa 4,000,000. Sensitive ng ano 'to, 'pag ano mo yung wire niya, naglo-loose. Salamat po sa pa-thumbs up. Ay, wait lang. Low sound check. Sound check, mic test, sound check. Low sounds. Low sound check. Low. Sound check. Test. Mic test. Ayan, okay na. Tingnan natin yung ano natin. Ayan. Ayan. Sound check, mic test, sounds. Mic test. May echo siya. Sound check. Sound check. Hello, sounds. Ayan, shoutout po sa mga naka-BG. Apong Julie, salamat Apong Julie. Ellie Fernando, Ma'am May, shoutout po sa'yo Ma'am May. Apronel, kung nakikinig ka po diyan, kung sino po yung mga nandiyan, salamat. 3,000,000, shoutout sa 3,000,000. May ayusin pala ako dito. Bluetooth. Patay na naman 'tong ilaw ko. Ete na naman. Wait lang, ayan. Kaya naman siguro, tapos yan. Ma'am Ellie, salamat, Ma'am Ellie. Baba mo yung volume mo, Ma'am Ellie. Naku, kung dikit na kita, Ma'am Ellie. Ma'am Brave, may shoutout sa'yo Brave yang na yan. Wait lang, nagloloko kasi 'tong ano ko, anong tawag dito, ring light. Ayaw mag-on, ay naglo-loose yung wire niya. Sakit pala, saksak. Wait lang, on ka na. Laban. Oo, laban. Oo, laban nga, eh. Ako, upload lang ako ng upload. Laban tayo. Kaya ano lang kayo, upload lang kayo ng upload para ma-meet niyo yung gusto niyong ma-meet. Ako, pinalad ako. Short lang, ayan. Umabot ako ng 10,000. Sige, ayusin natin 'to.
4,000,000 shoutout sa 4,000,000 diyan. Ay, mawawala. Apong, Koisbo, shoutout Apong Koisbo. Ayan, 'di na ako makakapag-ano niyan, mag-start na ako bukas ng trabaho ko. And invited kayo guys sa February 19, ha. Tulog na ako, masama pa din pakiramdam ko. Sige, sige Koisbo, magpagaling ka akong po. Salamat, salamat kayong, pag-support, salamat. Lang naman, ano ba 'yan? Sige Apong po, salamat kayong, Brave, are you ready? Dali lang, baba natin konti baka may gustong umakyat diyan habang inaayos ko 'tong, ano ko, ring light. Baba ko na lang po yung hagdan, hindi po umakyat. Iwan ko lang po. Ay sige, sige Kois po, okey lang. Salamat, salamat Kois po. Okey lang. Okey lang. Ayaw mag-on tong ano ko, ring light. Nagdudugtong sa wire. Saglit lang, Kasama ko naman para hindi naman makaka-boring. Eric, shoutout sa'yo Eric Estrada Vlog. Hello po, good evening. God bless sa lahat. SL, mega shoutout sa'yo Elsa's Live. Kyle Delmat, mega shoutout my friend. And also kay CBCBG, shoutout. Wait lang, wait lang. Shoutout po sa 7 million. Eric, pagbaba ka ng bahay mo, hilig na kita yun. Pwede po bang sige, sige, sige. Meron pa naman akong ano, 5 banana. 5 banana. Kasi wala na kasi yung alaga kong iba sayang yung mga 70 na ano ko na din po. Nawala lahat. Ma'am Jennifer, mega shoutout po Ma'am Jennifer. Maraming salamat sa iyo Ma'am Jennifer. Salamat po. Wait lang ayusin natin tong ring light ko. Naglo-loose lang yung kanyang wire. Saksaksakan. Koisbo, maraming salamat Koisbo Eli, Fernando, baba mo lang po. Baba lang kayo. Please drop your link, your channel please, or type Kapogi, okay? Dali lang po Ayan, naglo-loss kasi itong ilaw ko Okay pa naman yung sound music na try ko na kasi kagabi. Habang may oras na tayong kumanta. Wait. Eric, so yun ang bahay mo. Pagbaba mo lang Eric baba ka lang. Baba lang White chicken. Eli, pakibaba mo ba mo Eli?
Kaming ano guys, may palaro tayo sa Playground. Sabi ko, maaga. Mga 7:30. Kailangan ko. Sige po, ma'am, gentle, no problem. Ayusin ko lang po. Merry Chris, mataw sa ako Merry Chris, thank you. Please subscribe my channel, Eric. Hindi, baba mo lang Eric, yung abay mo. Ako Merry Chris, salamat ha. Ayusin kay ma'am. Ako Merry Chris, at may invite ang ayaw mo. Ang ikin, natin. Pakilala mo na yung mga panahon. Wait lang ha, hindi lang kita pa. Pero mag-fight ka na sana paano nyo ito, mag-game ito. Mag-get ito. Malugat ka. Pag-charge mo. Mag-edit ka nga. Ayan, welcome po kayo sa bahay ko. Kung gusto niyo pong umakyat, sabihin niyo lang po itong agdan habang ayos ito. How are you, sige? Baka na, kumusta? Yes, yes po, mga lang po, dali lang. Kami na. So, naglolo ko na po. Nakakaya sa mga tao dito. SM Live. Thank you so much, SM Live. Okay. Nagutukan mo naman, Jennifer. Ayan, salit lang. Dahan-dahan tayo pag-video. Tapos, yan. Kita live.
Okey naman ako, okey naman ako, okey na okey na. From January, talaga po nakakahiya na akalain hindi talaga. Ah, malas dito po. Promise, yan. Ay, after 55 years natin, or thank you so much, Steven. Ayan, okey na. Apps, wag kang ko-corrupt. Apps, ay putik na 'to, oo. Nagti-tripan talaga ako nitong ilaw na 'to. Ano ba 'yan? Yes, gumana ka na, mag-ano ka na, mag-stay ka ng ilaw. Siyempre nakakahiya. Apps, stop na. Ano ba 'yan? Wait lang po, ha. Wait, ayusin lang natin 'to. Ayan, 5,000,000, shoutout sa 5,000,000. Ay, nagloloko pa. Ayan, wait lang, huwag kang mamamatay. Apps, 6,000,000, shoutout. Pasensya na guys, ha, pasensya na po. Ayusin ko lang 'tong ano ko. Hapon Joboy, salamat king harang Hapon Joboy. Hapon Joboy, makanita pala itang kain eh. Kasi may request ko king kaya Hapon Joboy. Nag-request ako ng may story sa Facebook, ay YouTube. 7 days pa lang daw. Bali naka-ano na ako pala, naka 3 days na ako. Sabi ni customer service daw ng YouTube, 7 days pala bago mo makuha yung ano, yung my stories. My stories. Ikaw Hapon Joboy, meron ka ba my stories? Kasi lampas ka na 'di ba? Ayun ang hinahanap ko eh. Kasi parang gusto mo mag-flex dun ng gusto mong i-promote, makikita lahat, 'di ba, all around yun. Sandali lang. Yun ang pinakagusto ko. Sa ano my stories, my stories. Iting something ka na Brave. Salamat Brave, wait lang ayusin na lang natin 'tong ano ko. Wag kang mamamatay. Shh, ayan, okey na. Buhatin ko, okey.
Happy na yan, 7 days siya 7 days. Yan Brave. Ay, mete na naman, putik na yun. Wait lang. Ang lakas pa ng ilaw, ang problema lang saksakan. Yung pinaka-wire niya. Wait lang po Apon Jobay, yung available ka, pwede ka mukyat na ayusan kay sana ni magkanta ako pa mo. Abang ating oras. Patang bagya kayo na ako makapagkanta. Brave Young Leon, shoutout po, sabi ni Ma'am Jennifer Schulte. Jopay, trending ka na. After ilang taon bago siya nag-trending ulit. 7 years, tapos nag-trending ulit. Yan, okay na. Ay, putik naman na Wait lang po nakakaya na. Oops. Naglulos kasi tong wire ko Ay. Wait lang salamat po. Ma'am, saglit lang ayusin lang natin to. Brave, nandiyan ka pa ba, Brave? Okay ba yung natin, yung sounds natin dun sa Facebook? Ayun na lang kung okay siya. Kung pangit ba o hindi. Basta ako, upload lang ako dyan. Wala na yung iba. Arang, salamat. Arang. Ay, ano ba yan? Isang oras na akong ganito. Naka-stable na Nakakaya. Yan. Okay na. Hindi na magloloko to. Ay, putik na yan. Nawala na naman. Apong Magician, shoutout. Naglolo ko tong ko. Saglit lang Apong Magician. Apong Joboy. Ay, wait lang. Ay. Ano ba yan? Saglit lang po Ayusin natin tong ilaw ko.
Ang lolo ko. Jopay. Eric, wait lang. Eric ka. Ano ba yan? Baba mo yung bayo mo, Eric. Pakisuyo na lang yung bayo mo. Please, pakisuyo. Ayan, okay na. Ulit tipid sa fast and free shipping sa Lazada 22. Ay, namatay na naman. Putik na yan, oh. Apong Ronel. Shoutout Apong Ronel. Wait muna, Apong Ronel. Mag-locoin ka na akong kaya. Ring light. Itong na akong oras mag-asikaso yan. Wait mo. Oo, sige, sige. No problem, no problem. Apong Ronel. Mag 2 hours ko mo sana. Kasi, wait muna eh. Ayan, pwede na siguro yan. Nakasing kantata mo. Apronel na nakasitang kakanta mo. Try tayo pinta. Ben, may tinay na naman. Apon DJ, may ka-shoutout apon DJ, sagling mo na eh. Kung yan ka busy, pwede kang bukit kines. Maglo ko yung sagling ring light ko. Ayun, apon Joboy. At yun ay DJ Harry. Yapin yung bio ng upload. Ay, bago yung bio ng YouTube channel. DJ Harry Music Official. Yan, ayan. Yapon DJ. Hello, sabi na nga pong Ronel. Ala akong set. Sige, okay mo. Apong Joboy, itang pinaramis mo kang apong DJ Harry. Ayan, BM mo na eh. Habang atsuya kayo ni kay DJ Harry. Yakbal may kapilan ni DJ Harry. Wow, DJ Harry. Pero na lang sitang kakanta mo. Kahit minsan ay papansin ako. Wow, sige, sige. Ay, salamat apong Joboy. Ayan, na tune niya pong DJ Harry. Ayun mo na. Ayun, ka mo ka na akong
Sulo, te bisang gumana yung sulo ko, maglo siya. 56 ko pa, dapat 100 plus M ko inayos na. Wah, sayang ne. May nyambut ka pa naman 100 kang kang Tres Morales. Sana hinausda ka ne. Gagana ka dahil sumawag kaya ka mukin. Mumukit na ka man kingeles eh. Sigurado ko, arwa pong Edward. Wan eh. Wala, ratang alagad ko apon DJ may wala na lang kasi. May reset, may reformat tsaka sing cellphone ko eh. Ngayon may tagad na mo ka na ako, ginawa ko 5. Ngayon na ako makagawa kasi kailangan na yung cellphone number, confirmation. Maski na ang pilit ng register ko, na ako pwedeng dakala register na SIM. Kaya in Pilipinas, bawal na. Kailangan, pwede naman marakala SIM. Basta makalagyo lang ang tiya ka data. O na yung sobra kasakit mag-register kayo ng Pilipinas. Ikayo mo rin kayong kingalong bansa, balo ko, pwede kayo eh. Kung ating kayong SIM roaming number, pwede kailangan i-register kayo lagyo. Ito yung requirements kayo ng Pilipinas ngayon eh. Hanggang April yata, April katapusan. Tapos kapag hindi nakapag-register, mawawala yung SIM nyo. Mawawala yung signal nyo. Mawawala yung signal nyo. Ali kami. Okay. Okay, huwag nyo kakalimutan yung mga monetize dyan. Yung short nyo shorts, apply na kayo. Dahil sa February 1, start na yung yung ads, ang tawag doon, ads program at saka yung basta yun, yung may revenue na yung mga shorts video nyo. Sigurado, sabi ng mga expert, baka daw yung mga ibang planeta o yung mga social media pupunta daw sa YouTube. Sabi nila. Kasi daw malaki daw yung revenue, hindi ko alam kung totoo. Sabi ng mga expert. Yun lang. At nemiglo ko na yung kanakong kaya. Illegal na ako gamit Makarinay na kayong baba, oh. Makarinay na. Ay, basta yung janitor. Wala na rin ang malong nightbot kung maka-set up Mate. Ano ba yan? Nightbot? Tenel, MLSO. Sabi ni Jennifer Shield. Ayan na lang siya, oh. Ayan. Putik na yan na, oh. Isang oras na akong nagkaano dito. Ipapalakpak kay DJ Yari, wala namang kakanta. Putik na yan. Sandali lang May na ako tuloy ka rin customer, oh. Ganyan na lang guys Kanta na lang ako. Excuse me.
Damo, Nightbot, yari ka. Ay, sorry, alam pala. Sorry. Agli mo akong DJ ah. Sorry apong DJ, ayoko balo, sorry. Ayan, okay na eh. Ayun na, sige apong Ronel. Ayusan kaya saglinin ka na akong kain na kanina eh. Ining apong DJ, pasuyo na yung balay mo. Ipin ke. Hindi ka na akong sulo. Ayan, deba ko na. Magkaya ko sana, samahasan kong magkanta, tapos i-cut ko na mo para din kong content kaya tang kabila. Kung TikTok. Ay, Apolonel. Gami kay shoutout. Pasensya na Ay, ako nung nakaboss. papagal ka, kayari ko pang megluto. Peluto lang kabsang poso. Ang poso. Ano, sopas? Soup, palitang vegetable soup, alwalwang gulay kay minash ko. Tsaka kabsa. Mga narabo Ala kayo. kung Pilipinas yan eh. Mga narabo kaya yan. Kayari ko pa na ako karusing. Apong Ronel, panalben mo itang trending ngayon na OFW. Itang Wait. fake, ta Wow. sila banda, tarinig Wow. na sila ba nung Panalben mo balita mo balitan kayo, di ba, Tuna Pilipinas? Mo po Ronel ne, tay. 17 years old jitang may grape at may kabok. Mabukto iya ka itang amo na. Mabukto itang kay. Mabukto itang babae, petere. Tas si laban niya pa, si Raya Bun. Ikit mo Ako, itang anak. Alikit. Ikit mo itang anak, Apo Ronel. Alikit. Alimigit. Kaya, lupa yung adik. Kapayat na. Sopa, apong DJ Sopa de Verdura. Ito yung linuto ko. Sopa de Verdura tsaka kabso. Kaya may painaw ko nini na akong karusing yung pabigdilo. Kaya ako isang packet. Ayan. Lapin eh. Okay na. Bali, ba, sabi daw balita, bayaran di ako ng 17 million, tsaka kailangan di manahimik. Balang tutulog. Bala mo naman kay Marites. Para ka na ako, tutalala na rin milyari, di ba? Lalo na kakalulwan do. At niyang, totoo mo naman na manyad kang hustisyo. Okay. Nakakamit kang hustisyo. Mga lulo ko, makalunos na rin likuana. Tutalala na harapin. Haling practical. Totoo yan. Ala na milyari, mo naman nabalik kitang miyete. Diba? Kasi itang kung 17 million, maragul na yung bagi Kung- karela ito. Maragul na yung bagi 17 million, kadagul na ng pera. Oo. Diba? Marakal nakapagawa ka rin. Makapag-business na ka, makapagpagawa na kang baling maragul. Siyempre. Okay, mumukyat. I-DGR yata yun. DGR siguro. Kilala kayo niyo. Bajisa. Magubra yung magician. Yung tangikit ko bala mo, OBS ya. OBS yung kay Kuleb ko. Antay, walayo. Alayo. May tuloy, binagsak niya ulit. Bibagsak niya. May bagsak yan. Kasi yung jury ng din Renel Santos says, din. Bali nga siya bakit. At yung pa yapong kaya. Yapong. Dule. Kabalo nga siya bakit. May kapag kaya kasi nandin magilis, mayayari ko pang magluto, Pinoy tayo. Painin ko pa yung utang nasi, ganyan. Nalbem mo la po Renel. Boyang blood. Siguro boyang blood. At makikiba yung tao yan. May pakaidiw ko yung panggawan na.
Andin. Nino? Yapong blood. Oh. Kaya pinak ya, tsaka ya malasing na la. Tsaka ya chuging babo. Mag-enjoy yapong blood. Wah, mag-enjoy po. Agkat na ako pinansabi ko, di pwede kasi ito kung orientation niya ako. Sige yan na kasi bukas mag-start na ako. Wow, congratulations na yan. No, kayo ka mag-obra? Yan mo, Tarlac. So, ulian ka? Kaya tulang ko na eh. Na? Mumuli ka? Pamuli ko. Beto niyang sakit. Di okay. Balaming TSU. Wow. O ito, malapit kaya tamak to. Nang obra? Magbenta. Tinape. Magtinape ako kumapura na eh. Kaya tulang ko kayang yan. Basta ka kaya selan kaya ngobra hanggang nano mo. Kaya nga lumang bansa. Tipo ako, sabi mo, mag-part-time ko. Wow. Maglinis kong kubeto. Ka nga masigla. Ka mga kaya. Ka maselan. Wow. Apon Jem, mega shoutout. Miski Apon Jem, mo tinapapasya lang kay Ngeles ko. Na Apon Jem, mo pupunta lang kay Ngeles ko. Mag-Ngeles ko, bingi. Tiyan mo na ako silipan man nginit. Kapila nito, yung mag-exercise, harapin. Apon Jem, na anong balita? Malapit na rin birthday ng Apon Jem. Alam mo kapilan mo, birthday na mo na minsan. March yan. Wapi na niyang kay. Tamo mag-graneles? Tabalo kayo, sabi na ng Pasko, may tuloy kasi tabalo. Minsan maglari ng Apon Jem. Sabi ko, sa upan ko naman. Apon Jem. Nagkanta aking birthday ko Katatang mong bastikin, Apon Jem baka kagaya ng kanya, may tango kang basti. Wapit. Ganingaldo. Nanang sabi na, ganingaldo Apo. Ganingaldo. Kapogi atin kong te. Anong ating kong te? Nakanabar na? Ating hunte. May akbaro, ti. Message kaya ka. Apon Jem, may ganingaldo yung pamag-LS ko. Yan makanyang di ba paabak? So, panapon kaya kayo. Bingi Kenny. Kapala ng birthday mo Apon Jem ay? No, kapagandaan ko mag-exercise na ako mo ngeni. March 11. Malamba po. Ako na sumeksim pa si Bayo Apon Jem. Panta makatera ko lambada king LS. Ay king gran LS mo. Ay, nako. Jennifer Shell, mega shoutout. Sorry, hindi kita agad na message kanina. Ayan. February 29. Usko, February 29. Ilang beses nagpe-February 29 ano? Di naman every year nagpe-February 29. Pangilan, 5 years bago mag-29 na naman? Kapon Gemma. Wapin. February. Hindi yari. Nakurin ko. O di, pag 29 yung birthday mo Apon Jem, kaya nakan mo pa, lalo na nung every 5 years, kanita pa mag-29, kanita ka pa mag-birthday. Pila niya kayo, Apong Renel, kutang tayo, pila niya bano ya Apong Jem kaya. Mga siguro sa palagay mga Apong Renel, pila niya bano. Parang kasing edad kayo mo. Mga 49 49, 47, 48, makanyan. 45, kasing edad kayo, mag-46. 45? Mag-46. Mag-46 kami. 46? Every na sabi na? Every 4 years, di ba? Every 4 years, tama ka. So, palipas ka nga patabong balwa. Matama pa kaya? Ayaw kung maniwala ka na po dyan, birthday mo, February 29. Alam, February 29. At yung February 29 na pong... Ati, no, yung kaso every 4 years, sana pinapon dyan, ibig kaya 3 years na. Ilang 3 years na, ito to o ilapag yung nag-Gcash o ako tin kung Gcash. Bahala ka din. Lapag may ako na, mo, pagdala yan.
Nilapag ko ni. O, ilapag nyo daw yung mga Gcash nyo. Ayun, pandikit. Ayun, yapon Ay, DJ. Diyos ko, Ayan, sabi mo apong DJ. niya. Ulayan ko na, balo ko. Diniki ko ning wawak kaya apong DJ. Ako may comment. Anyang likon may ketangkay. Pero lang ko nung ating pa. 52 ka pargo niya. Pag 53 Hindi, yan. may lagasan niya. Kaya ka anak yun na ako man. Ay, no, apong Jamie, kita ka. Kaya ka pa naman magtsura. Sabi ko bala. Alyalata kasi Apo Ronel kasi di ba wala yung bak maputi at saka kaya kasi wala yung buwak. Kaya elatang medyo alaya pa man eh. Iba man siguro makidad yapon dyan. Mga kaya pa yan siguro mga 40 plus ne. Or Uwa. Nung Ilok kaya ba? mo to ayang bagya ka na ako makanyan. O, baba mo na yung Gcash mo apong kay. Balo na eh. Bala na hindi. Uy ka na ako na pala yung balo yung Gcash ko na eh. Malapit na pa mo yung birthday ng apong Pogi. No ko. Wow. Kaya Apon February. dyan ha. Birthday ko yan mawala. Kailangan magkanta ka apon dyan maski kayo. Ilang peraso. Pag manyad nakadagdagan mo ni Metong. Apong Pogi. Metong. Dapi. O solo mo na yan. Gana-gana. Metong. Balitang Aling tangagyo mo amo. Kaya ka magsabing Metong. Wata Metong mo talaga yung kantano. O di ba? Ali, siguro. Eh, mapa makailas si Kai. Dennis. First time. Uko, apong DJ, natutuyan no 16 years old ya pa. Kayan. Nano, tutuyan. Pero kami, itang sinabi mi nga alos misang yung dadgam na to, ay ang bagyakan ako, tutuy to. Pero 16 years old, balo, tutuyan. Sabi na, yan, may loading katuloy. Sasabing totoo na. May loading ka na. Yako? Yako may loading kasi okay kayo. Ali, poti ka may loading nga pong kay. Poti may loading DJ Yari. Di ba sabi every 4 years yung birthday na wapin pala niya apong DJ. Nung 46 yo, mag-minus kang kaya? Mag-minus kang 30? Mag-minus kang 30 naman? Ika naman mo apong DJ. Kaya kaya nak me? Kaya kaya nak mo naman. Hanggang minus ming every 5 years. Every 4 years or ano? 4 years. Oo. 4 Was, years. niya pa. Iyak bisang mga wenta pong ngari. Iyak bisang mga wento. Matamad pong mga wento. O, nung kinuwenta mi, 16 years old ya pa. O, di 16 years old. O. O, diba? So, malapit na yung birthday yung pareha sa apong gym. Muli ako na sa Baguio. O, di ba muli yan, January nga nanwana? Ito pa Pilipinas? May tuloy. Apon Jam. Atik palang kwento kaya kay Koyang Vlad. Sabi na nga apong Vlad. Tara pakipikitan tayo apon Jam na bala na minuli kang January. Sabi ko, di ba sabi na muli yan, January? Alam mo tuloy, atin niyang kaya. Atin niyang kontrata yata. Contact. Basta atin niyang ginagawa. Di siya kami. Sayang naman apong gym. Sa bagay, ikaing matuwa kaya katamuan. Kaya katamo ni apong Renel, ay akong matuwa kaya kayo, Diyos ko. Aminan ko naman kaya akong matuwa kaya kayo. Diyan builder apo dikda ka kining bayo kong channel. Ayan, ang apong PGI. Ayan, bayo na yung... Kaplang kawari muli apong Jem. Kaya kung tutugin naman muli ka apong Jem, nakamano kingaliwang kai. Parang to, makapag-banding tamo. Aliwang kai ni po to. Diyos ko, patadaramdaman ni Mrs. na. Pakisapo ko muna yan. Anak ko. Ayan. Apong Joboy, muliya naman. Muliya naman niya apong Joboy. Next year. Wah, December ya.
Next December yan. yan. Chocolate ko apong Joboy ang gangyak muli. Magtalapi ka tamo. December ya. December. December yan muli. Hmm. Sabi na ako. Masyal ka kaya ning Europe kaya pin. Masyal ka kaya ning Europe. Di kami nga doon, DJ Harry. Magkakay kami mo. Pero plano yung kasi sasakyan mo. Bayo ka munta kayo? O nga pong DJ Harry. TPM na sa ayan. Apon Joboy, DJ Harry magdikit na kaya kay Joboy kanyan kasi di ba yung pinramis kaya ka. Ayan, mag-start na yata kaya ka. Di ba tatandaan na mo yung Tapronel. Sabi na di nanda kang pinalan. Ano di ba abalo? Oo. Tatandaan mo ba ita? Oo. Hindi na mo niya niya pong gem. Para madagdagan niya pong gem, malambat na may stock ng kayang subscriber. Kaya pong DJ kaya yun. Ano ita? Isi-siya mo. Yan naman talaga boring, ano no. Yan naman kay. Mas madimlaki ni. Ay, mas marimlakin. Kaya ka rin DJ Harry ata. Ay naman mag-snow yan. King Barcelona. Kaya tang area, no. Pero kaya po, dyan kakapaling snow. Ayan, matagal na akong dikit sa kanila. Jennifer, kay DJ Harry, bagong ano niya yan, bagong channel na yan. Oo. Bagong channel. Kaya nga hindi nag-i-snow dyan, pong DJ. Ay, dito hindi nag-i-snow. 54 na eh. 54 na eh. 9 degrees dyan. O, minsan dito, DJ Harry, magtagalog ako dahil may mga tayo dyan, may mga Tagalog tayo dyan. Okay. Minsan during tanghali dito 16 degree. Pero nung Huwebes 4 degree anong umaga. No ko apon jam. Anya bayu ing kaya na may paluya at ayapon DJ. May kaya. Nasa kanina po rin yan. May demo tayo sa yata o na, no? Para makalaman May ka. paluya yung channel na, may paluya. May palo yan. Tapos, mega play ang pilang beses na-approvean YouTube. Sabi ko kaya, gawa na yung pasibayo. Ako, masagbihan mo yun. Kasi alam na ni kahit palitan mo o burahin mo yung mga ibang channel mo, yung pangalan mo, nakarecord nin eh. Ayun, yun, DJ Harry na kaya. Ayun, hindi naman siguro kaya bingin tayo na pong Renel na DJ Harry Music Official. Oo. Ayan, Gem Builder, Dana, leko ng dollar sign ko. Kaya nga inalis daw. Alang yung snow kaya kami dakal uran. Maraming ulan. Ayan, 56 ni DJ Harry. 56. Ayun niya po, Merry Christmas. Siguro baka busy yan niya kay. Dinala niya. Daya. Dinala niya again. Baka ako mag-LS po. Maputa bukas na Mag-LS ako rin. Potang bagya. May disbanded na party yung yung kaibigan ko. Pero Uwi ng Pilipinas. Atin na yatang limiting CPR ngayon eh. Alaman niya po rin. Kasi ako dahil ko si... Basta lang strike abong gem yung strike, 3 strike. 1 strike okay lang. Pangalawang strike, pangatlong strike yun mawawala na mabubura. Hindi mabubura, mawawala yung dollar sign mo. CPR everyday, every LS ko na si CPR ako eh dahil kaantahan. Karakal kaya po rin, diyan nga ako. Dakal po rin CPR. Red pa yung akin yung CPR ko red. Yung red. Mute ko na lang. Mute mo na lang. Red yung ko, CPR ko, KDLS ko ngayon, di ba? Puro kantahan. Nga po, Jem, anong balak mo sa birthday mo? Sa February 29? Magano ba tayo? Mag-LS? Bakit? Ngayong buwan ng February April din hanggang 29 January. Hindi ko alam kung February 20. I-check ko nga. Check ko nga po.
2029 siya ngayon. 28. Gayan 28. Yan. Ayan, 28. 2025, 28. 2024. 29 yan next month, ay next year. 2024, 29 in February, may 29 sa February. Next year. 2024. Actually, yan din kayo na pong gem. At Nino? kaya kapit marin Julie, ni Muaya yata, ketang joke po kayo. Actually, yan nandun kayo. Nakabal mo siya pa. Hindi niya pakin eh. Baka busy yun. Ha? Baka busy yun. Dali, di Oo nga, DJ Ari, 28 ngayong this year. Next year, sa 2024, 29. Hey, 12 million in the house. Every 4 years. Every 4 years. Lipiria ita, 28 yamo. Baka makabigya pong Julie. Parang napon may sabi kayo may geles niya po kasi niya kapasyal ko Oy, niya hanggang makukuyat ko Mintaw siya po. kayo. Mintaw kayo. Ikit na kapin eh. Kusina. Ikit na kapin na ka rin eh. Mo ko ikit ka rin? Acho, ano yung sinatip ko mo ka rin kasi makailas ko pwedeng lakon kayong cellphone ko. Iyan ko itamitong ko makakaya. Walang anuman, Harry. Ayan. Ito niya. Ayun, walang anuman, Harry. Harry. Apong dyan malakang obrang yun eh. May pintalan ni Guy. Yun natin obra. Jerry? Ninong, yung kay pintalan nino. Dennis Vlog, makailas siya. First time na. Dennis Vlog. May paltoya? Ali, makailas siya. Na silent LS? Silent siya. Ito lang yun. Sabi yung maka-live ko kasi dyan. Okay yan. But may tao siya, 15 no? Ano yung karakon na tao niya? Makatambay, las guru rin kaya na, di ba din niyang kaya? As in yata. Kaya ko rin. Ayan, 10 million in the house. Mag-rest kong bagyapin natin, bag-exercise ko. $9 million. Shoutout sa 9 million. Ako na lang sitang kakanta mo pa rin. Saan ito? Ara nga na nga pong Joe Boy. Ninong makailes sa pong Edward. May balit na DJ Ari. Ikari, Dennis Vlog. Make it. Dennis Vlog. Chipucholo ka rin ha. Chipucholo? Ngayon eh. Yun. Di ba nalam mo rin tao? Dala rin makatambay kaya ka. Kaya ako. Kaya ako kaya meto nga. Lula rin cellphone ko meto. Wapi. May start bukas ata apong jam. Mag-start na kanina apong pogi. Aldo, doon ka tamumuli ka ng oras. Obra mo kung mag-start na ka. Alas 7. Nimbenge? Alas 7. Bukas pa mag-start. Wapi. Nimbenge ka mumuli. Mag-start. Nano ka mo oras? Wapon yun.
Kaya ko bukas alas 10 hanggang alas 7. Alang overtime mo kaya ita. Importante aldodok mo muli. Kasi king Pampanga, Coronel. Masaya ko ka rin kasi boarding house. Pamangan mo. Diba? Pamasahe. Okay Oo ni. na. Pinapamangan. Libre ka pa Nakameto mga. niya sa Ali Kenny. Ali ko libre. Siyempre ako libre. Kenny apon dyan. Kenny mo king Tarlac. Kenny lap. Balo may tapintalan mong TSU. O malapit mo ka rin. Dila yan TSU. O nung kaya pwede ka mag-bike apong Edward nung bante ka mamasay. Pwede ako. Alineg Ay, you. pwede. Bakit? Motor. Pwede motor. Walang Aneng- meto niya sa ki. Metong nga sa metong. Mm. One way. Siguro mga 20. Kung walang traffic, mga 15. Kung ating traffic hanggang 30. O nung 30 mag-bike ka lang traffic, alang gastos pa masay. Okay. Kung bike ka po, Ronel, kung bike naman, medyo malawot kasi marano ka dapat mo ko. Kasi alas Okay. 10 pa naman yung pamaglako mo, di ba? Apon Joboy, magtindang shabu. Joke ko. Alam, magkay ko. Last Magtinda ko. Variety Vlogs, mega shoutout. Ay, Ma'am Dang. Mega shoutout po, Ma'am Dang, Variety Vlog. Oh, nakita ko pala si Ma'am Dang kay Bal. Nakita ko yung niya, yung post ni Bal. Nandun pala si Bal. Bumulo niya bayag apong Edward. Kung Alika Batre, yung iba dito magdagal tayo. Yung iba sa ibang dito sa Europe, pumapasok ko ng work, nagbabike. Try bukas Ma'am pa Dang, magbiras. available na. Manahimik kayo apong Joboy, kalapi na mo nung mag-bike ka, tanong 15 minutes siya kaya sakyan na lang traffic o at least alayan traffic apong Edward. Yung karit. Oh. Kaya pong Gem. Kaya, karanyang tinapi. First time kong may gobrakin makanini. Butterworld. Ako mag-bike ko, ulin may akong DJ. Galaxy, ako mag-bike ko. Mag-bike yan. Ali, Apronel, pwede yung e-bike. Apronel, anong kaso malawad siya, di ba? Kung memorize siya yapong, di ba, may tanayo ka rin. Di ba, sa may kalawot, di ba, Apronel? TSU, mag-start ka TSU. Nakita ang pintalan nyo kaya yung balen. Delikado yaking Tarlac apong Edward. Bakit? Delikado ko. Delikado Wala, siguro wala. kayang Tarlac mag-bike ito. Pa mag-bike. Awa. King pa mag-bike. Medyo, baka yan, naging ka na akong bitis. Pota, ang gako pa mo getang welcome to Sapang Maragol. Sino nga na ako? Ito sa apong Maragalital, waitan tete. Kaya naman tapong Renel. River, Tarlac River. Diba? Parang Balo, kahit taga-Tarlac ko lang, balo kayang Tarlac. Pero yung TSU, balo me. Balo Yes, ke. O, ikaw. Karan mo, mismo. Malapit. Kaya pwedeng atireng ang no, kaya nakana pa nga apong Edward, magkaroon yung maniwari. Ela, malyari din ating rayuma. Uy, ala ko rayuma. Apong DJ, ala nang masyadong marakalatry, kasi atinang expressway ang pong, LCTX ang pong something. Na masyadong marakala, Bus. Jeep. Yung pinakamarakal. Jeep. Yung tricycle mo. tricycle. Ay, kita mo. Pero rin pa sa mga ragulala. Diba, some parts keng Europe magbike lamo papunta obra or school iwas traffic. Mag-opisina la pareta Ing London mo rengaliwa makakaila pa kayo maka-rubber shoes lamo makapang merkana lo tapos maka-rubber shoes lo. Tapos yun magbike lamo kasi menos traffic. Mabilis ka po. Mabilis po. Ay,
Jennifer. Ma'am Jennifer, naintindihan mo ba, Jennifer? Kaya nga sabi ko mag-Tagalog kayo para maintindihan ni Oo. Miss Jennifer. Oo. Di ba some parts kang Europe sa ibang part talaga nagbabike. Sa totoo lang, sa Ronel, dito sa Pilipinas, di ba meron na tayong yung bike. Kasi meron na silang sariling linya. Oo. May linya sila eh. O yung DJ Harry. Kaya Linya. nga. Aba, puso-puso yapong DJ Harry. Oh. Oh, malapit na kasi Valentine. Oh, birthday na February 30. February 30. Kenny, Makamit ko. Ano, magulang kayo ni? Scooter lang. Apple Gem. Yung iba scooter, nag-work. Hello, check. Okay. Uy, randaman nyo ka. Yes. Hapon DJ. Hapon DJ nga, maglakad yan mo. Minsan maglakad yan. Malaksam. Kenny kasi, nakalupa ako muna eh. Kung nanyo ko mag-bike ko Tarlac, ako mag-bike ko Tarlac. Marakalating balbal pa rin kayong Tarlac. Marakalating balbal magmaneo. Well, di ba may luwalis yung dalan, di ba? O tsaka nabawasan yung mga lalo na itong di ba yung daan na paluwag, di ba? Tagalog. Hapon DJ nga. Yung mga tarantadong yung ibang driver. Oo, gasgasero. Gasgasero. Kaya delikado rin para kay kay Apong Edward. Yun ang sinasabi ko. Hindi kagaya natin dito, lalo natin dito sa Europe tsaka sa ang bike lane ay bike lane lang. Hindi pwede hindi pumasok mga motor or mga kotse. Hindi kagaya dyan sa Pilipinas. Talagang papasukin pa rin ng mga motor yan. Kaya nga. At saka doon nagtataka ako. Yung pedestrian lane, walang priority. Apo dito pag pedestrian lane, talagang priority ang lalabas na yung dumadaan, Into yung mga sasakyan doon. Yes. Ka pa eh. Tumatakbo ka pa, nagpapapantentero ba yun? Patentero para makalagpas lang sa pedestrian lane. Ay, grabe sa atin. Walang disiplina yung ibang tao. Alam po, okay. Sorry po. Madaming Nagtatagalog na po. Ayan. Madaming hari sa daan. Totoo yan. Dito sa Pilipinas, sobrang dami ng mga hari. Tipid, pamasay, at walang traffic. O, kung nakabike. Hari naman ako Ang hirap kasi sa atin, walang disiplina yung mga taong nagda-drive for, di ba? Kaya yun ang nangyayari. Actually, kung lang talaga, kung maganda sa Pilipinas sana. Pero talagang maraming mga siraulong driver na this is for the mga tricycle, dito lang yung lane ng mga pero pumapasok pa rin sila. Minsan doon pag overtake. Yun ang naranasan ko nung umuwi ako last 2018. Yung sa right side, sa yung mga nakapark na sana yung mga sasakyan, there na di ba? Pero yung mga walang yung mga bus, doon pa rin kung hindi sila baka sa left, pupunta sila sa right. Kaya nga walang kahit hindi pwedeng pasukin yung papasukin eh. Diba? Di kaya dito syempre, di kaya dito. Sa hindi mo linya, huwag pasukan. Yan. Sa Pilipinas naman, pag tumatakbo ka na, mumurahin ka pa daw ng driver. Hula niya ka! Lalapit ka. Pag makadrive ko Paman mo yung iba. Hindi mo pwede dito sa Australia, hindi pa makulong. Magbayad ka pa ng fine. Dito matindi rin yung mga dito, mga multa-multa. Yan, malakas ang mga multa dito. Kaya hindi ka pwedeng loloko-loko dito.
Walang Hindi ano-ano, disiplinado yung mga tao diyan, Ronel, 'no? Hindi gaya sa atin, 'no? Mm. Mga Hindi, gaspang pwede. kasi sila yung mga tao dito. Hindi naman sa ano biro nyo dito Apong Edward, lalo dito sa Barcelona. Na ano ako kasi, yung hating gabi ay around ano na yun, madaling araw. Yung pag-uwi ko, masyadong yung trabaho ko nasa medyo pataas. Pababa, ang bilis ko ng ano, hindi ko na mapreno, wala nang sakyan. Diyos ko po, beating the red light, nakita ako ng pulis. Hinabol ako. Beating the red light ka. Tapos, Ayun, ka. nadali ako ng euro. Ilan? Multa kagad. 50 Kagad, euro. no? Pero multa pati bike. Multa na kagad kapag hindi ka... Meron dito. Meron. Ang mga scooter or yung tatawag nilang patinete dito, pag overspeeding ka na, ang pinakamababa is I think 100, 150. Ang Ganun ba? multa. Mm-mm. Ay, maraming salamat, Jaboy. Uy, yapon Joboy, matakas sa Joboy o Jaboy? Joboy. boy. Joboy. Remember ko niya yung Dati saging tang- na, pa Sabi yun. ni Menga ako kay kapong DJ Harry, di ba sabi na nung tumakyat ka dati na sabi na, sige, bibigyan kitang ano, sabi niya, di ba? 50 or 100 ata ang bibigyan niya sa'yo. Kaya, Pero dito walang lagay lalo na pedestrian. Mahirap dito walang lagay. Hindi naman ako chapin, no? Alili ka. Kasi kahapon ko pa nang nasa ibang chapi daw ako eh. Kaya siguro kailangan kong pataas nitong internet namin. Walang Pinasok ko na kasi sa kwarto yun eh. Pakay may velocidad. Or kaya ano hapon DJ, pakalat ka pang netong router. Pwede naman ito. Pero lawari tayo router Hindi. yan. Yun, ganun din yun. Magiging yung external router. Hindi rin maganda rin yun. Kasi kung Papataas ko mahina na lang yung ano, router, yung velocidad. hindi, papataas ko na lang yung ano, yung wifi dito. Nasa papataas ko na 600. Kaya nga, Miss Jennifer, pag lalo na sa pedestrian, kailangan mong mag-drive wheel. Yan. Giveaway pala, hindi drive wheel. Giveaway. Talaga dito pag pedestrian. Yung speed, lalo na yung speed limit dito, kapag yung mga scooter dito ay nasa limit ng tumaas ng 25 kilometers per hour, ay siguradong mamumulta, makaka ng pulis. Wala ka pang helmet, tapos nakita nila yung takbo mo nasa 25. Ay, naku po. Pag walang helmet, bike. Kahit bike yan, may multa. Ang multa dito sa tawag dito, ba't naglulus tong cable na ito? Ronel, magkano yung ano nyo dyan, multa sa bus at sa train? Bus? Anong bus? Kapag nahuli ka ng 1, 2, 3. Ay, hindi ko alam kasi ano bang tawag doon. Kasi naman dito pagka nagbabas ka, talagang dadang ka doon sa driver at magbabayad ka. Pero basta meron din sa mga Tapos yung wala mga namang local trend na dito sa Spanish malapit na sa amin dito. Walang trend dito, bus lang talaga. ayun. At saka kotse. Minsan may mga hindi, 'di ba may inspector, 'di ba? May mga inspector na pumapasok, 'di ba? Check nila yung card mo, 'di ba? Dito kasi apong DJ, Kapag hindi ka karamihan, oo. Dito kasi Ha? ngayon, dahil bus dito, walang trend dito sa area namin. Bus yan. Ngayon yung bus, pag nagbukas yan, sa mga bus stop, hindi, isa lang yung bubuksan niya, yung nasa unahan lang, kung saan ka dadaan sa bus, sa driver. So, isa-isang papasok. Oo nga, pero aakyat bubuksan- yan. nga, pero Hmm? oo nga, pero minsan may mga hindi
magtataktak ng card nila. Ayan. Hindi ko lang Maraming kasi- salamat sa ayuda po. Mm-mm. At Dito dito marami sa dito. area namin, Dito libre apong DJ dito sa area namin dito sa Marbella. Basta pupunta ka lang sa munisipyo, magre-register, bigyan ka ng card, libre 'yon sa bus. Libre ka sa bus. Ganun. Mm. Dito, ano ba yung binibili ko nung kinakarga ko yung card ko? Oo, 'di ba yung parang sa trend din, 'di 11 ba euro kinakarga? yata o 11. Oo. Ilang Oo, ano 'yon? Ilang nakapangalan pa sa akin talaga yung card na yun. Hindi nila pwede magamit. Oh, salamat sa ayuda. Si Apple Joboy, maraming maraming saging. So, Ibang saging. Ayan, pumapasok na sila. Oh. Nagsi-60 na siya. Papunta na ng 60. Sana hindi malagasan. O nga pong Edward, loko na pa yung background mo. Testingin Kaya kanina nga, kung Pin, kaya. eh. Set up Oo, ko kung okay ah. Mga kahit balugbog. Oo. sigan mo pa. Yan. Huwag na nahimik ko. Okay. Alim, Tanya, para manuluyaw waway Renel. Manuluwawa talaga. Malamba na akong tutuluwaway eh. Oo. No, ka rin. Babola alam. Same. Uy, Oh, same mute na ako Bakit basta at Iwar makapagkanta na ko. At Iwari yung magkagi ka lalo. Nakala sige na, manuluwawa mabot siya na mo. Okay, mute na ako po, Apong Hari. Joboy, salamat na. Apong Joboy. Tayo ay matanda na. Sana di tayo magbago. Kuya Roger! Kailanman nasaan man ang pangarap ko. Makuha mo ba kaya ako kakayakapin? Hanggang sa pagtatanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kung maputi na ang buko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo mangangarap ng pagkaraan natin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buko. Yes, make a love shout out to you, PM Mix. And thank you very much, Jennifer. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangarap na ang
maputi kahit maputi na ang buhok ko. Ay, nakakaliwa ko pa. Kahit maputi na ang buhok. Nakalimutan ko Nako. mag-eka constellation dito. Wala Buset, nga eh. nakalimutan kita. Ha? Wala siya. Oo nga. Ayan, Kung salamat Roger, mega sa ayuda. Kuyang Roger, may shoutout po pala Kuyang Gra. Roger. At saka kay Salamat. BM. Ayan, si Kuya BM Roger. Oh, at ibang lahi. Ibang lahi si BM. Habi, si BM Mix. Hello. Hello, Ayan. BMX. How are you today? I found out. Ayan ba Okay, yun? Ano sige. ba yung sinasabi ng mga ano? Yung mga joker? Saturday Joboy. Shoutout Saturday Joboy. Oo. May Saturday pa si Apong Joboy. May Monday, Tuesday, Wednesday, Apong Joboy. Oh, dakalya. Grabe. Salamat ha. Mm-mm. Okay, sige. Try natin ito ulit. Let's try this one. Sige. Sige, patakamugin na po dito.
Nachi, if you're available, ayan, akyat ka dito. Ayan, hapon Samahan mo DJ. kami dito. Mm. 7 daw binigay sa'yo. Ayan, oh. Pang 7 hapon DJ. Ayan, Yeah, salamat thank you very sana. much. Uy, may ako pa ako. Buisit. Si Apong Jam. Ayan, sa'yo lang ho. Mega love shoutout. Ayan. Boss Kung Nachi, hindi ka shout out. busy, Boss Nachi. nakahiga Hindi na ka busy. Ayan, nakahiga na daw. Wala bang TikTok ngayon? Kagabi hapon, nandun ako sa TikTok Si- nila. Nagtambay ako. Naririnig ko nga kayo, umakyat ka ata eh. Nandun ka? Okay. Hindi, wala. Actually, wala akong TikTok naririnig ko. Kaya Apong Tres yung ano. Okay. Nakita ko nga si Apon Tres, nag-follow sa TikTok ko. Apon Jem, ayan, shoutout Apon Jem. Boss Nachi, di kita mo naman sila, no? Jennifer, yan, Ay, alam oo. ko. hindi Baba mo ko yung pala bahay yun. mo. Ito yung Boss bahay ni Nachi. Jem Peter. Para maayuda ka ni Apong Joboy dyan. Apong Joboy Matsura. Nandito na si Koyang Roger. May Sige, kasama na habang si Apon. dumidikit kayo, ayan, may umakyat. Ayan, may kay Ayan, kasalitan salamat ka. kung Roger. Salamat. Ba't napansin ko yung avatar ko Tinapasalitan. dito sa cellphone, wala akong picture. Ano sabi mo? Renel, ayusin mo nga yung sinabi mo. Anong Kasalitan sa kasalatan? pagkanta. Salatan na mo malagi. Kasalitan. Ikaw talaga, DJ Ay, Harry, ha? kami mapanyalat, uy. Ikaw talaga, papanyalat yung buri mo eh. Sala. Siyempre, masarap Oh. din yung sinasalat ka, di ba? Oh. Bakit? Kuya Roger, Pinanyalat yan, shoutout ha? ko, long time no siya. Nakikita ko po ibang LS. Kaya minsan, Magaling kay yapong Tante nga, Caro, Roger. Magaling din yan. Oo nga. Hindi naman. Parang Hindi naman. yapong DJ Harry din. Eh, Oh. So, Apon Jem, may TikTok ako. Dalawa yung TikTok ko nga eh. mega shoutout, Marilyn Official. Mega shoutout. Huwag kayong Feeling ko, mag-away. Ronel, Akyat na kung dito. nandyan si May, nandyan si si Dante Baron. Apong Ronel. Kung nandyan si May, nandyan si Dante Baron. Sigurado. Dante Baron. Wala si Apong Dante Ay, May, Baron. ano ginagawa mo dito, May? Ano meron Akyat doon? na, May. Akyat na sis May. Kanta na. Kanta na Sabi niya, kayo. masala pa. Masala yaing bumbunan ko. Sige. Kuya Roger, shoutout ka po muna. Ayan, habang nandiyan si DJ Harry. Para shout out po sa inyong lahat. Sa mga nakikinig, sa baba, sa mga nanonood. Shout out sa inyong lahat. Sa mga ka-host ko, si DJ Harry, Renel Santos, and also to our host, Yes. Sir Edward Lacsina. Yeah. May pa do gapanapon ding kaya ko yung Kapampangan niya rin ni DJ, kapampangan niya rin niya, Kuyang Roger, Apong Network. Kapampangan niya. Akala ko, hindi mo kilala yan. Apon Joboy. Taga ata Middle East ni Apo Ronel. Middle East. Ano ba naman Middle East? Sino? Dikit mo lang sila. Dikitan mo sila, Boss Nachi, ha. Ayan. Ayan, Kuya Roger, banatan mo na. simulan mo na, Baka Kuya hindi pa yung Roger. babanat. Oo. Kuya Roger, mag-request po sa mga 6 song or mga love song, mga sayaw, pwede. Para sasayaw si Apo Ronel. Ay, naka-off cam ako dahil hindi ako nakaayos. Hindi ka pa pala naligo, Apo Ronel, no? Oo, Okay lang hindi pa yun, ako Apo Ronel. naligo. Oo. Basta pogi kapampangan niya. Lawen may Iapong Edward, di ba? Kapogi. Sa pangalan pa lang ni Apong Edward, pogi na eh. Apong Kasi Gemma, mula pogi. check pa ang Gemma. Apo, dyan baba ko na yung Gcash ko Ibaba niyo daw yung Gcash nyo kasi si Apong Gem magbibigay daw siya na ngayon. Ayan, Apong Gem, ibaba niyo na yung mga Gcash nyo. Kasi kanina nagtatanong, baba niyo yung Gcash nyo. Ayan, baba niyo na habang maaga. Baka magbago pa yung isip niyan. 12 kay Apong DJ. Pakonti-konti muna, Apong Joboy, para hindi Apong Joboy, yan si Boss Nachi. Isang natin yan. Kapatid niya nga Apong Tres yan. Pakiayuda me. Pasuyo na mo. Pakiayuda kay Boss Nachi.
Kapatid May, niya nga po shoutout ay. po. Ayan. Aro, binaba niya, no? Ako rin. Ginagawa naman niya yung kay Kuya, Christian. Christian de Jesus. Bye, di na ako. Loko rin si loko din yang si Boss Dachi. Ayan. Magbibigay na sa mga loob. Iba yung Ayan. binigyan. Oo. Boss Nachi, ay Apong Jaboy, pakibigyan din si Boss Nachi ng ayuda. Magbaba po kayo ng GCash. Ayan. Sis, may akit ka dito. Wag kang dyan. Wag kang type ng piso, type. pwede na yan. Diba? Huwag ka ng type ng type. Dyan akit ka. Kanta ka din dito. Kuya Roger. Simulan natin. Banatan mo na. Baka iba pa yung babanat. Banatan na. Oo. Sige. Magkanta ng medyo love song muna ng konti. Mabagal. Ito na. Faces May. Ayan. Lots of TV, we got shout out. Bostachi. Mary Lee, official, we got shout out. I got your letter from the postman just another day. So I decided to write you a song. Just let you know exactly the way I feel. To let you know my love's forever. Because I love you. Not do anything. I'll give you my heart, my everything. Because I love you. I'll be right by your side. To be your love, to be your guide. If you should feel that I don't really care, and that you're starting to lose ground, just let it really show you that you can count on me, and that I'll always be around. Because I love you. My heart is open door. Girl, won't you please come on in? Because I love you. I'll be right by your side. To be your love, to be your guide. Jennifer Shields, Nicholas Channel, Nueve TV. Sa iyo lang ako, Nicholas Channel. Lots of TV. Nicholas Channel. If you should feel that I don't really care, that you're starting to lose ground, just let me reassure you that you can count on me, that I'll always be around. Because I love you. My heart is an open door. Girl, won't you please come on in? Because I love you. I'll be right by your side. To be your love, to be your
so much. Salamat po Kuya Roger saglit lang ha, nag-aano lang po kasi ako, yung mga bahay niyo isang ano ko na lang, isang pin ko na lang para hindi na ako mahirapan. Lagi nagpi-pin. Okay. Para lahat ng mga dumidikit pong Joboy, pasuyo naman pong Joboy na inalagay ko lahat ng mga pumapasok diyan, tignan niyo na lang yung mga channel nila, okay? Calvo Nation Team, Mega Shot, last ayuda muna, sabi niya. Okay. Kailan na ba si ano? Pasuyo na lang si Kuya Roger guys ha, nakapin po lahat. Ayan, nandito po lahat si Kuya Roger, si DJ Harry, Renel Santos, ayan. Apong DJ Resorder. Metong pa pong Kuyang Roger. Tus pa. Tutusong. Bali metong pang song kanyan kung available po kayo. Tapos si DJ Harry. Apo Renel, sige mandilo ka pa Apo Renel. Guys, kita niyo si Joboy ha. Boss Nachi. Ayan si Joboy na maraming ninja yan. Sino pa ba yung mga nandyan? Si Ma'am May, pasuyo na lang po si si Boss Joboy. Ipipin ko po lahat ng mga bahay nyo ha, yung mga nandyan po sa baba. Okay, sige po. Kuya Roger. Durot TV, mega shara sa'yo Durot TV. Joboy, ayan. There was a time in my life when I opened my eyes and there you were. You were more than a dream. I could reach out and touch your love. That was long ago. And there were some things that I guess I never know. When you love someone, you gotta learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms, right next to me forever. When I dream about you, girl, you never go away. Just close my eyes, wait for my dreams, 'cause I still loving you. Durot TV, shout out. Joboy TV, shout out. Thank you. You to see that I'm falling apart since you've been gone. I can never be sure I could ever let go. Your love is much too strong. There were some things that I guess I never know. When you love someone, you gotta learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms, here next to me forever. When I dream about you, girl, you never go away. Just close my eyes, wait for my dreams, 'cause I still loving you. Manyaman Joboy, let's shout out. Apa Mari Chris, let's shout out. Boss Nachi. And there were some things that I guess I never know. When you love someone, you gotta learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms,
here next to me forever. When I dream about you, girl, you never go away. Just close my eyes, wait for my dreams, 'cause I still love you. In the verse shoes for that song, yes, thank you. All right, thank you so much. Ayan. Yeah, manak. Yeah. Salamat po, Kuya Ojo. Maganda mong kanta. Ano yung pangalan niya? Yan. Ayan, yung title na yan. Stevie B. Without you. Ang title niya na, Kuya Roger. When I dream Ayun. about you. Yan. Kapag gagana kami ka ni Renel. Dinikit ako doon. Mandilo yan saglit. Mandilo yan. Dahil naman migdiluyo. Yeah, Wala naman Renel. mamaw kayo. Wala naman mangingot kayo at migdiluyo. Mandilo yan kasi magpakit siya, siyempre, makagurang yan. Diyos ko, agang lupa yung gura. Merry Wala Chris, naman mamaw kayo. BM Mix, shoutout. Nagbigay na kayo ng boy, Koyang Roger. Baka, hindi ko alam, basta naligo lang daw siya para mabango daw matignan. Ayan. If tomorrow never Wala naman come, mamaw may nagre-request daw. Duro TV, may kasira kayo Duro TV. Ayan. Lahat po ng mga bahay nyo guys, Request na naman. nakapin na po lahat. May nagre-request daw, if tomorrow never come. Ayan. Kung alam mo yun na pong DJ, ikaw na kasi ikaw yung susunod. Guys, tikatan nyo po sila guys ha. Nakapin mo lahat ng mga bahay nyo ha. Okay? Para hindi na ako mahirapan magpin na magpin. Apon Joboy, MLSO, sabi ni Merry Chris. Merry Chris, kung ang di ka busy, alam mo nang gagawin mo. Okay? Ano? Pangatlong Nagkatap. ayuda kay Roger. Ayan. Salamat, Apon Joboy, TV. Apon DJ Harry, baka maglagay pang music. Bakit? Apon Joboy, ay apong Bakit? Nano? DJ Harry na itong kanta mo. Pang malupitan. Malupit. Lumayo ka man Malupit. sa- Wala naman malupit eh. Hanggang pangkanta, retang kakanta mong bala mo pang kabaret. Retang lumayo ka man Ay, sa Dana, akin. pang-cabaret kinakanta mo. mo na. Ay, Dana. Uy, balungos mo Kabaret loko. na rin yan. Mapapakalo ko. Mapapaka. Ba't siya yung Nag-work balungos ako mo ako. eh? Sige, Masalese no eh. problem. Sige, try Mute natin. na kami. Sa lahat po ng mga tumikit ha, magbakas lang po kayo ha. Salamat. Clear bro ba ako guys? Clear? Looking in your eyes, so far away. There's trouble on your mind. You see fate. Hey now, let me hold you. It will be okay, 'cause I love you till they take my heart away. Remember when you called and said goodbye? You thought we'd lost it all, and so did I. Even I've lost you, it will be the same, 'cause I love you till they take my heart away.
they take my heart away. Ooh, ooh. Now we're stronger than before. We made it through. I never felt much sure because of you. Hey now, are you listening? Can you hear me say, 'cause I love you till they take my heart away. Believe I'm here to stay, 'cause I love you till they take my heart away. Believe I'm here to stay, 'cause I love you till they take our heart away, away, away. I will love you away, away, away. I will love you till they take my heart away. Alright, side B, Hapon DJ. Ha? Hapon Joboy, sige Hapon Joboy ha. Salamat king pamagayuda mo ka rin Kenny. Salamat Hapon Joboy. Side B. Oh, side B, Loko chat ka ito mo king side B eh. May biyasa ka rin king side B eh. Side B ko yung Roger P, may side B o side B na side A, side B ka rin. Jennifer, tamsak kay Apo Rene. Standing by my window, listening for your call. Since I really miss you after all. Time won't let me keep the sadness to myself. I just like to let you
had to be, and I'd always love you. And if you ever change your mind, I'll still, I will love you. Time like the river keeps on rolling right on by. Nothing left for me to do, so I watch the river rise. And I'd always love you. Deep inside his heart of mine, I do love you. And I'd always need you. And if you ever change your mind, I'll still, I will, I still, I will love you. Karamla na boses sa hapon DJ. Pag-men na hapon DJ. Pag-men yung kanta ngayon. Sobra. Pag-me. Di ba ko yung Roger? Bagay niya po itang kain eh. Itang kanta ngayon. Oo, I sakto will yun, sakto. always love you. Mantaya ba? Kita na. Kaya kahit sisipo ko pa. Kuya Roger, may metong niya ang puy kaya eh. I-Joboy TV ang puy Joboy Matsura. May metong niya ito. Tama ka niya. Yeah, Alagad na yung puy dito. ta. Marakang nilalagad Tama. eh. May gitinalan niya ating alagad na. Kaya dinikitan na kayo, Sana dinina all. kayo. Dahil DJ, dakal na dinikat yata. Pilang ka lang din na pong DJ? 50 plus na eh. 52 ko na din. So, O ngayon, kaya na ka. I think na... Ako, Merry Chris. Ayan. 50, pilan na nga eh. Baka 70 plus maplana na ako. ako. 70. Check natin. Oh, nasa 72 na. 72. O yun, 72. 72. Diba? 52, Sana hindi 72. Ayan. Okay. Okay, sige, Kuya Roger. Apo Merry Chris, salamat ah. Guys, nakapin po lahat ng mga bahay ah. Sabihin nyo lang po, magbukas lang kayo. Okay, thank you very much. Okay, sige. Ating kung nagkata-ka-duet ko, indam kay Saguli. May sabi ko ang Ay, bayo ng dilo. Sige, Kuya Roger. Sige po, alam problema yan. May dilo na kanyan? May dilo na kanya kay kalagayan niya yan? Ating kung... Pinya Brunel, no? Ating kung ka-duet ngayon eh. Wow, may dilo pa kakayari ko lang. Look at this love. I know the years are showing. Look at this life. I still don't know where it's going. I don't know much, but I know I love you. And that may be all I need to know. Look at these eyes, they never see what matters. Look at these dreams, so beaten and so battered. I don't know much, but I know I love you. And that
I've never broken too. And when I feel you near me, sometimes I see so clearly. The only truth I'll ever know is me and you. Look at this man, so blessed with inspiration. Look at this soul, still searching for salvation. I don't know how much, but I know I love you. And that may be all I need to know. I don't know how much, but I know I love you. And that may be all I need to know. I don't know how much, but I know I love you. And that may be all I need to know. Ano yung dami kajuwit ko? Agoy, Yeah. kajuwid Yeah. na, no? Apong Maricris, ya kaya. Iya po siya. Akala ko ti kung invite nang yan pala kaya pala. Iya apong Maricris din. Kamusta na eh. Apo Merry Chris. I'm busy pa kasi nasa trabaho pa siya. Congratulations si Apo Mary Chris! Ayan! Di ba? Wap pala. Nakita na niya yung kanyang matagal na hinahanap. Ayan. Wow. Finally na, nagpatibok ulit Sabi sa niya ako, kanyang Mary Chris, pusong natutulog. Kaya matagal na nahimbing at natutulog. Sabi ko Ngayon, nga may sa nandito kanya, sa kanya. Apong Raniel, ano siya, Yes. ang tawag dito, invite niya dito, paketin niya para naman makilala natin. Ako hindi ko pa kilala kasi yung bago niyang ano, Ay, hindi ko pa Nalida ka. nakilala. Parang nasa work pa ata yun, di ba? Apo Mary Chris, mamaya pa ata lalabas yun. Pang madaling araw siya, no? Apong Raniel na Oo, pwede. pang madaling araw siya, oo. Kaya Ayan. pala. Papakita din niya sa inyo at ipapasyal niya dyan. Ayan, papasyal dyan. Siguro, sabi niya. Tali Yeah. da ka kiyang Apo Roger. Ayan, tali na kakanong Apo. Tali na kakanong. O, ba't naka-off cam ko mo? Kanina naka-off cam ako dahil hindi pa ako ready. Naka-ano pa ako. Parang Mag-up mo mukhang kasi si Commander kang gulot ko yan, magkain. Okay. Iba chill okay ba? pa. Para O mukha bakit akong na? gusgusin. Problema mo, Ronel. Kanina mukha akong gusgusin kakaluto ko tapos mukha akong haggard. Pero syempre ngayon dahil fresh na fresh tayo, bagong ligo, mabango. O diba? O di, pwede na Magreklamo ka sa barangay. Kaya nga, mamaya Punta ka sa barangay. pupunta Doon ka magreklamo. Pupunta ako nga mamaya doon sa barangay. Apong DJ, sa inyo ba meron ba yung mga barangay sa inyo? Diyan sa ibang bansa? Wala, municipality. Yung parang- Municipality lang, walang barangay, no? Walang barangay, wala. Okay. Ewan ko kaya kung Barangay Tanod Kenny. Ala. Ala, At least police- sabalo ko, di ba? Alam barangay Tanod Kenny. Sabalo ko na ala palang barangay Tanod, Councilor, di ba? Yan. Kaya mo Ayan piliin. naman. Barangay Tanod meron. Kenny lang ba kay? Barangay Kape! Kasi yung kay Kenny sistema. Iya talaga yung kay Kenny. Pulis la. Yung Kenny Barcelona naman. Pila na ni Pulis ni Kenny? Moso. Police National, Police Urbana, Local, Pulis Police National, diba? Pulis Lokal. Apat Yes. kaming pulis klase Kenny. Iba-ibang kulay ng kanilang Iba palang guard uniform ito. po, ne. Ibig sabihin nyo, malalaman nyo kung anong pulis yun, no? Pulis O local, iba-ibang pulis kulay ni national. Apong Yes. DJ, yung But- uniform nila, di ba? Yes, pati yung Ano yung mga pinakamataas mobile, doon? nila, Nung national? Kenny.
National. For Ata. example, Ah, dito sa national. region namin, dahil nasa Catalan kami, parang ang inaano nila dito yung Moso Esquadra, then yung Polisiya Urbana, and then the rest, Police National, Police Local na yun. So malapit kayo sa Catalan, 'di ba? Yung parang gusto nga ng Espanya iwalayan na yung Catalan kasi ibang language nila, 'di ba? Similar sa Dito nga kami sa Espanya. sentro kami ng Catalan. Sentro Oh, kami ng Catalan. okay. Ay, sorry. So, iba yung salita ng ano, 'di ba? Ng Catalan. Medyo malalim konti sa Espanyol, 'di ba? Apong DJ. If kung hindi ako nagkakamali. Ayun. So, sino nang kakanta? Si ano na, si DJ Harry na. Tigisan muna DJ tayo. Harry. Tigis. Ayan. Apo, DJ Harry. Ayan. DJ Harry, you still there? Gisa ng tala boss din nga doa. Wow. Yan ang makaprepare. Akala mo naman talaga may boses ako. Oo, di mag-prepare ka po rin ng problema. Hindi mag-realize kaya kayo. After ko. No, ako rin may lakad ako ngayon, may Okay na ako. Oo. Kaya bukas na ako mag-LS. Alam mo naman yung LS ko, Apong Edward. Madaling araw sa Pilipinas. Oo. Ang bapin. Wait, nagpiprepare pa lang siguro sila, kaya quiet sila. Andiyan pa yung ating mga mga magagaling na kumanta diyan. Apong Mary Chris nasa workpen. Mamaya pa si Apong Mary Chris lalabas yun, kaya hindi nakakapunta sa iyo Apong Edward eh. Ano pa lang yun eh. Pagka mag-start ako, pag mag-start ako pa pa lang pauwi pa lang or kakarating lang niya sa bahay noon. Parang alam ko yung Apong Mary Chris. Ha? Masipag siya pa kay Chris. Mag-LS daw yata siya bukas, tama ba? Sana LS ka ba pa bukas? Okay, kung mag-LS ka bukas, kasi usually kasi nag-LS yun yung Di ba same minsan time. magkasabay kayo mag-LS, mga madaling araw Oo. kayong dalawa lagi nag-LS. Oo, kasi yun pa lang yung available ni Apo Mary Chris, doon pa lang siya nakauwi ng bahay noon. Parang alangan day off kahapon nga din, may work, nasa work eh. Di ko lang alam kung may day off siya, si Apo Mary Chris. Kasi pag ihapong Mary Chris, lalo yung kumuwalta kanini. Kasi lagi yung bago Sana ho, ayan. Ay. Okay, habang hinihintay natin, DJ. set ko nga. Kung hindi pa siya ready, madali lang naman iset. Saksak. Pagtsagan yung boses ko, guys, ah. Ayan, boses na yung parang lang. Mute lang ako, Apong Edward, baka biglang tutunog. Oh, manahimik kayo. Hindi, mag-set up ya ka no. Walang kaso, abang alika ka na magkanta. Magkanta pa ya po rin. Ako pa ba o iyo? O sige ka na. Apo Renel, yun mo. Ayapo ng DJ pa. Mag-set sige, ko pa. Ba't mag-set ka? Okay, let's try this out. Ayan. Si Merry Chris, mega love shout out to you. Ayan. Let's try this one, guys. It's amazing how you can speak right to my heart. We
Try as I may, I could never define what I'm here when you don't say a thing. The smile of your face let me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you never leave me. Touch of your hand says you catch me whenever I fall. You say it best when you say nothing at all. All day long I can hear people talking out loud. But when you hold me near, you drown off the crowd. Try as they may, they could never define what's been said between your heart and mine. The smile of your face let me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you never leave me. The touch of your hands that you catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. The smile of your face let me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you never leave me. The touch of your hands says you catch me whenever I fall. You say it best when you say nothing at all. The smile of your face, the truth in your eyes, the touch of your hand let me know that you need me. Okay, abang hinihintay natin si Kuya Roger, ako muna yung kakanta. Ayan. Huwag niyong expect na kagaya ko sila. Ayan, Apon DJ. Okay, kapanahunan ko. Kapanahunan talaga. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag daw ang aking mata. Ang sagot ko, hindi bali ng bulag. Huwag lamang magtaksil sa bulong ng damdamin ko. Nang ibigin kita, marami ang naingil. May nagsabing marahil nga raw ako'y angat. Ang sagot ko ay hindi angat. Masangal ang pusong di marunong
magmahal? Kasalanan bang umibig ng walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong tapat? Kung ibigin kay kasalanan, ayaw ko magusto. Sa pagkakamali, ayaw kong gumising. Civil VG Mega Shoutout. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag daw ang aking mata. Ang sagot ko, hindi bali ng bulag. Huwag lamang magtaksil sa bulong ng damdamin ko. Nang ibigin kita, marami ang naingit. May nagsabing marahil nga raw ako'y hangat. Ang sagot ko, ako'y hindi hangat. Masangal ang pusong di marunong magmahal. Kasalanan bang umibig ng walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong tapat? Kung ibigin kay kasalanan, ayaw ko magusto. Sa pagkakamali, ayaw kong gumising. Kasalanan bang umibig ng walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong tapat? Kung ibigin kay kasalanan, ayaw ko magusto. Sa pagkakamali, ayaw kong gumising. Ayun. Asan yung mga co-host ko dito? Bagong Nakatulog kanta ata sa mo kanta na ko? Bagong kanta mo yun na Peronela. Ngayon ko narinig yun ah. Ngayon mo ba lang narinig? Ayan. Yes, ngayon ko narinig. Ay, ilang beses ko nang kinanta yan. Ayan, medyo na-perfect ko na ng konti. Nagkakamali ako sa mga kasi hindi ko masyadong Mga lyrics. Oo. May, nandiyan pa po si Ma'am May at saka Ayan, si Sibyl ay, BG. magaling yan Shout out. kumanta. Ayan. Ay, oo nga pala si Sibyl BG. Saglit lang Sibyl ah. Okay. Sibyl BG. Side B ba? Side B ba? Ayan na si Okay. Kuya Roger. Ayan, hello po. Ayan, ayan pala yung Mrs. name. Ay, Kuyang si Roger. Kuyang Roger. Ayan. Kakanta ata si Mrs. Agoy. Parang marunong talagang kumanta din si Mrs. Magaling kumanta. Ayan, Nakapagtulog na. Oo Nakapagtulog. nga eh. Nakita nga natin. Kumakalabot ko nga eh. Ma'am May, salamat ah. Ma'am May official, salamat dyan. Sino na? Ikaw na, Kuyang Roger. Sige. Rain began to fall softly, kiss around the room. Even now, she's wondered what went wrong. A letter in her hand, trembling, place it by the
before. All at once there were footsteps by the door. She didn't want a confrontation to tear them apart. She wasn't sure of all the feelings racing through her heart. I look into her eyes knowing something wasn't right. Suddenly the tears began to show. Babe, I know that it's wrong, but you know I'm really not that strong. I wish I could tell you that I am. But before I even read this letter, I want you to stay. But if you feel your mind's made up, there's one thing I got to say. Oh, you can call me, baby, if you ever change your mind. Believe me when I say to you, anytime will be alright. You can call me. Only 7 hours on the phone. Maybe we can talk things over. You're never that far from home. Oh no, baby, you're not alone. Another season, another chase. Two hearts are breaking with no one to blame. And no reasons you want to go. But if you find that you still want me, there's one thing that you know you can call me. Baby, if you ever change your mind, believe me when I say to you, everything will be alright. You can call me. Only 7 hours on the phone. Maybe we can talk things over. You never let far from home. No, no. Oh, you can call me. Baby, if you ever change your mind, believe me when I say to you, everything will be alright. You can call me. Only 7 hours on the phone. All right, thank you so much. Yun, bagay din yung kay Kuya Roger. Sa boses niya. Mga Ayan. classic song. Apon DJ, Nano. Okay. At ka pa. So, pagpasensya niya. Try kay uli ni Melda Papin niya. Ayan, Oh, sige, kapanahunan ng nanay ko. Medyo nahihinag ko to eh. Nahihinag ko dahil kasikat-sikatan nung kabataan ko. Nung musmus pa ako sinisipon. Hindi ako isang laruan na kung ayaw mo na ay iyong papalitan. Matapos ang kinin, pag-ibig ko't dangal, iniwan mo akong may dusa't luwahan. Pangako mo'y walang natupad.
Pagkat pag-ibig mo pala sa akin ay huwag. Bigo ang puso ko, sa'yo'y naghahangad. O kay sakit naman, sinapit siya ring palad. Hindi ako laruan na iyong iiwan. Matapos ang kinin at pagsawaan, ako'y may damdaming marunong masaktan. Tulad mo rin akong pusong nasusugatan. Nasa tono ba? Batid ng lahat na kita'y mahal, kaya't naibigay ka sa'yo ang puso't ko't dangal. Akala ko noon pag-ibig mo'y tunay, kunwari lang pala ang iyong pagmamahal. Hindi ako laruan na iyong iiwan. Matapos ang kinin at pagsawaan, ako'y may damdamin marunong masaktan. Tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Hindi ako laruan na iyong iiwan. Matapos ang kinin at pagsawaan, ako'y may damdaming marunong masaktan. Tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Ako'y may damdamin marunong masaktan. Tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Tinry lang po, ayan, kung kaya. Kaya naman Imelda na, Papi. Brunel. Kaso mataas lang siya. Kaya mo naman Oo, kaso mataas. mataas lang siya. Oo. Mataas na mataas. Kaya Panigaral nga, na kang babalan hiling yung kanta. boses natin. Nag-aaral ka na ngayon ng kanta mga Brunel, ha? Oo, parang hindi naman kayo magsawa sa ano, sa ibang sa Sa lagi na mga lang ibang ano. kanta, no? Mm. Hapon DJ, tsuka pa? Kuya Roger, ayan. Baka wala si ano DJ Hello? nagluluto. Ayan, Kuya Roger. Hapon Sige, DJ, saluhin ko baka na. nagluluto pa. Mm. Sige. Mm. Baka nagluluto. Oo. Okay. Sige, sige. Ano po yan? Ay, sorry. Akala ko Kala ko si sorry. DJ. Kala ko si DJ. Yamanan niyo. Ay, pala. Chinef pala. Ayan. Hindi ko alam na naka-full pala. Akala ko Okay. kanina ang... Okay, mute na ako. Ayan, nandiyan si DJ Harry. Kinyamanan niyo. Ano, ako na? Uy, ka na. Diyos ko, Ay, ka kami na. sintagi. Sa Pongkolesano, necho Sige. ako. Yun. Okay, go. Sige. Sige. So, bibilisan. Lasing damo. Okay, let's try this Sige. one, guys. Mabilis ang tagi yan eh. Club, shout out to all of you guys. Ilang gabi na akong nito, di ko maisip kung bakit kalay
sa'yo. Mahal kita, ngunit mahal mo siya. Ang hinihiling ko lamang, mahalin ka niya. Di na ako aasa pa muli, kung ikaw ay babalik sa kanilang ngingiti. Tandaan mo, mahal ka talaga, tanging ikaw lamang ang nasa aking alaala. Naglalakad hawak kamay, tila bang ligayan nyo'y walang katapusan. Ang nakaraan nating dalawa, di ko makita sa iyong mga mata. Di na ako aasa pa muli, kung ikaw ay babalik sa kanilang ngingiti. Tandaan mo, mahal ka talaga, tanging ikaw lamang ang nasa aking alaala. Siguro'y sana'y maghihintay, ikaw ang gusto ko sa habang buhay. Ngunit di na ako aasa pa muli, kung ikaw ay babalik sa kanilang ngingiti. Tandaan mo, mahal ka talaga, tanging ikaw lamang ang nasa aking alaala. Ako aasa pa muli, kung ikaw ay babalik sa kanilang ngingiti. Tandaan mo, mahal ka talaga, tanging ikaw lamang ang nasa aking alaala. Di na ako aasa pang muli, kung ikaw ay babalik sa aking piling. Sa kanan lamang ngingiti. Tandaan mo, mahal ka talaga sa aking piling. Tanging ikaw lamang nasa aking alaala. Di na ako, di na ako aasa pang muli, ikaw ay babalik sa aking piling. Di na ako, di na ako, di na ako aasa pa Abang DJ, na ano yung title na yan? Di na ako aasa muli. Ano, Ang title na? di na ako aasa pa. Intro Di na voice. ako aasa pa. Okay. Di Pag-alala ko na nga yan. ko aasa pa. Di na ako aasa pa. O, sige. Oh, Wala parang na. ayoko nang Sino, umasa. sino? Parang ayoko nang umasa, yun. Di ba? Di na Para ako may naalala aasa. ko kaya Edward. May naalala Eee! ko. Ay, huwag mo lang paalala kung DJ. Hindi totoo yun. Walang ano yung Oh, mute katotohanan. na ako Huwag si mo na Kuya balikan. Roger 2 na. years na, 3 years na. 2 years ago. 3 years na. Maglalasong na ako ha. Dahil na dito yung anak ko. Askasuhin ko Ako muna. din, Sige. in 30 minutes Ah, alis na. ako rin. Okay po. Yes. Maglalasong-lasong na Ay, kayo. oo nga pala, magte 3 hours Ito! ka na. Oh. Alala ka naman ka-date. Ali, Sino? kahit na. Sige, kung tig-isang song na lang tayo. nakulakad ka. I may watch
Cebu kasi Apple Network. Inside this. Ay, yan. Ulitan tayo. Ulitin. Buset. Yan, ulitin tayo. Paano mo malalaman ito? Pag-ibig ko sa'yo. Paano mo mararamdaman? Puso ko kung lagi kinakabahan na ika'y masasaktan. Pangako ko, ang puso mo'y hindi pakakawala. Paano maintindihan na ako'y nanarami o kailan kaya darama at tamis ng iyong halik kung laging inaatrasan ang sugod ng nagmamahal. Sana naman pagbigyan mo hiling ng puso ko. Subukan mo magmahal o giliw mo, kakaiba ligayang pagkakamo. Ang pagmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Huwag ka na pangagamba, pag-ibig ko'y ikaw, wala nang iba. Paano ko malalaman ito? Pag-ibig ko sa'yo. Paano ko mararamdaman ang tibok ng puso ko kung lagi kang kinakabahan na ika'y masasaktan? Pangako ko, ang puso mo'y hindi makakawala. Subukan mo pagmahal o giliw ko, kakaiba ligayang matatalo. Ang pagmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasabahin. Huwag ka lang magagamba, pag-ibig ko ikaw, wala nang iba. Subukan mo magmahal o giliw mo, kakaiba ligayang itatawo. Ang pagmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Huwag ka magagamba, pag-ibig ko ikaw, wala nang iba. Subukan mo magmahal o giliw mo, kakaiba ligayang matatawa. Ang pagmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang. O yan, napon DJ. Salamat salamat ng pamagkat mo. Tomorrow ulit ka nga pong Ronel or ka nga pong Pericles kung available. Late yung akin ng konti, mga 2 hours pa. Kaya Bukas, natin. 6 o'clock. Si Kuya Roger, kailan ba yung Yeah. kaplan mo, Kuya Oo. Roger? Wala akong ganong kaya, Les. Pero gagawin ko halos Biyernes. 4 hours. 5 o'clock this time. Naku, kasi kaya katamo, Koy. Mexico. Mexico. Ako pala. Barrio Conception. Dahil may Mexico. Mexico. Malapit yan May magkulang. ako. Mag-igay may balo. Malapit magkulang. May gamanong ko. May gamanong kaya ka, magalang yan kanuana.
Malapit Magalang. Iya, Magalang. Aliyah! Malapit Aliyah, malapit. Magalang. Aliyah. Ali. Ay, malapit sa Mexico, di ba, Kuya Yeah. Kaya? After Magalang, and then ano na? Papunta ng ano? Sabihin mo yung Bill. Mexico. Maraguling, Mexico. Maraguling, Mexico. Maraguling, Mexico. Oh, pero nanoy ka dikit na talaga. Magalang. Di ba yung kaya na ano yung anaw? Kung Roger. Mexico yun pa rin to. Mexico yun, di ba? Oh. Ano si Arayat. Kakayanan, di ba? Arayat. Kapagot na rin. Arayat. Mexico King Arayat. Magalang. Arayat. Yung Pampanga, Magalang. diba? Santa Ana. Yan, Telapayong. yung rin kita ng San Fernando. Telapayong. Wait lang. Angeles. Telapayong. Ano, kasi hindi mo alam yun, DJ Les. Ay, DJ Les. DJ Harry, di ba sa Magalang? Telapayong. Telapayong. Arenas. Palo ko lang din. Tapos ano na yun? Diyos ko, Ano na yun? Oh. Kaya, Pupunta lang ko lang din dati. Dahil ko lang at pupunta lang saka din kay Karenterakan. Diyos ko. Kaya nga, magkadikit yung Magalang at saka Mexico. After nung Arenas, ano na no? Paano na? Mexico na ba yun? Kung Roger? Mexico. Talaga Mexico na. Mexico. Kapampangan niya. Mexico. Mexico. Oo. O, So, sige. kung Roger, Kabalay ng maganda kako kayong Roger. Ha? Kabalay ng kabo. Alin, Kabalin kaya na Mario conception ko. Kaya kabalay ng Mexico, kaya ba't sa Concepcion. Carlos, kaya ba't Alas, kaya ba't loob ka kitang kanto, kaya anta. Kahit Mexico na yan. Ay, Concepcion yan. Suki kula. Dati kula rin suki din king din Bandayo. Suki mo na din Bandayo kanita. Concepcion, Mexico. Concepcion, Mexico. Concepcion, Mexico. Okay. Okay, mute na ako. Pupunta na miyari kanita, Karentera kanita. Mayari kila kami kanita. Nanong nga, banda ka. Ang banda, terakan nga eh. Karenterakan eh. Ay, kila kaya mo. Yan na ka mag-girl. Sound system. Banda. Sound system. Sound system. Okay. Bakit? Sound Yung sound system system. yung DJ, mayari kila. Mapin pala niya. Bala ko DJ ang kamo. Oo pala. DJ. DJ. Wala ko DJ. Sige na kayo, Roger. Sige na, Kuya Roger. Okay. Para ako. Muna na ako na. Sige. Sige akong DJ Ingat, Harry. Harry. Salamat. Mute na ako. Manipugit Ingat. po kasi bayo pag ating mag-LS. Thank you very much tapon DJ Harry. Okay, Kuya Roger. Kayo na po. Siya, sige. Pakita mo Ikay ko pang yan. malupitang. Pang malupitang. I-diretso kay A and B. Ano? A and B. Coronel? A and B. Madwa. Tsaka B. Oh. Sige. A and B. Sige. How can I explain the sorrow and my pain? I believe that you and I should be together once again. Every night I pray that you'll come back to me. But the tears keep falling down my face when you're not around, and now you're gone away. All I do is wait for you each and every day. Gone away. All I do is wait for you each and every day. Oh, I've been waiting for you, love. I wonder
wondering where you are. Are you with another guy? Are you showing him the world? I'm waiting for your love. I wanna see your smile, brighten up my day. Yes, I'm waiting for your love. Yes, I'm waiting for your love. In the sleepless night, I waited by the phone, wondering where you are tonight. If you are alone, if I had another chance, I'd never let you go. My heart's been broken in two. It's all because of you. And now you're gone away. All I do is wait for you each and every day. But now you're gone away. All I do is wait for you each and every day. Oh, I've been waiting for your love. I'm wondering where you are. Are you with another guy? Are you showing him the world? I'm waiting for your love. I wanna see your smile, brighten up my day. I'm waiting for your love. I'm waiting for your love. I'm wondering where you are. Are you with another guy? Are you showing me the world? I'm waiting for your love. I want to see your smile, brighten up my day. I'm waiting for your love. Yes, I'm waiting for your love. Through the wind and rain, shower light on this heart of mine to the end of time. You came to me like the dawn through the night, the shining light, the sun. Out of my dreams and into my life, you are the one, you are the one. I said I love you, but I lied. This is more than love I feel inside. I said I love
so heavy, so deep, so true. I found in you so many reasons and so many ways. My love has just begun. I need you forever, and I need you to stay. You are the one. You are the one. I said I love you, but I lied. But this is more than love I feel inside. I said I love you, but I was wrong. 'Cause love could never ever feel so strong. I said I love you, but I lied. You came to me like the dawn through the night, the shining like the sun. Out of my dreams and into my life, you are the one. You are the one. I said I love you, but I lied. 'Cause this is more than love I feel inside. I said I love you, but I was wrong. 'Cause love could never ever feel so strong. I said I love you, but this is more than love I feel inside. I said I love you, but I love. Oh, yan. Thank you so much. Salamat, Edward. Ayan. Salamat po, Kuya Roger, yung pamagukit mo. Next time ulit pag available kayo Sige, po, sige. available kayo, Kuya Roger. Butchok, mega shoutout sa'yo, Butchok. Salamat sa'yo, Butchok, napanood ko yung mga vlog mo. Natatawa ako dun sa paano tumae. Yung mga short. More short pa. Lumalaki na yung bahay mo, di ba? Kaya mas maganda talaga, Kuya Roger. Ikaw din, Roger, lumaki na din yung bahay mo. Dati, nung last na dinikitan ko dati, 5,000 ka lang. O, di ba? Oo. Ngayon, almost 6,000 ka na. Congrats. Oo. Ano lang, short. Nag-apply ka na ba sa Kuya Roger, yung about sa short? Nag-apply ka na? Okay, kasi by February 1, ano na yun, tawag dito? 20,000 May bayad na yun. Kaya may ads na, kaya more short pa talaga. Kung hindi kayo makapag-vlog ng mahabang-mahaba, short na lang kayo muna. Okay yun, at least may mga revenue in case, di ba? Kahit magkano na. Kaya ako, madami na akong short na ina-upload. Basta importante, makakarami ka ng subscriber. Ako talaga, Kuya Roger, talagang pinagsikapan ko talaga maka 10,000. Kasi dati, 9,000 lang ako, sabi ko. Kaya nagtiis talaga ako, pinagtiyaga-tiyaga. Kailangan talaga makuha mo yung gusto mong makuha. Ganun. Kuya Roger, salamat po, Kuya Roger. Ay, kay Kuya Roger, kung available ka by this coming next month, 31 na palang yun. Bukas, February na. Kasi February 19, birthday celebration. Mag-birthday po. First time na, in case man, di ba, first time na kayo Kuya Roger. King birthday. Happy na lang ni Apo Renel. Di Apo Renel. Mo, alin naman kailangan. Bonggang-bongga. Isang simpleng birthday mo. Alin naman kailangan. Last year pa rin. Webis siya. Ay, hali. Webis. O, sige ka pong Roger. Mag-outro na kayo po kayo. O siya, sige. O, sige. Bye-bye, bye-bye. Salamat po kayo, Roger. Salamat. God bless. Salamat po kayo ulit. Ma'am Jennifer Shield, maraming salamat po, Ma'am Jennifer Shield. Maano na rin ako.
sleep na rin ako. Kailangan ko na rin matulog. Mag-aalauna na dito sa Pilipinas. Ayun, nawala na naman ako ng ilaw. Dali lang. Papaalam lang ako. Ay, maraming salamat po sa mga umakyat. DJ Harry. Pronel Santos, salamat Pronel. Kay Koyang Roger. Sa lahat po ng mga nasa baba kanina, mga bumisita. Butchok, salamat. Jennifer Shield. Sibyl BG. Sino pa ba? Sino yung mga pumasok sa Apong Gem Builders? Ayun, wala na akong ano. O, sige na guys. Si Ma'am Apong Julie, salamat sa lahat ng mga pumasok kanina. Maraming salamat po. At ako'y mag-end na. Kailangan ko na rin matulog. And Butchok, salamat Butchok. Kailangan kong mag-agan matulog dahil first time. Okay, maraming salamat. See you around. In 5 minutes guys, mag-end na ako. Okay? Bye-bye.